100 gig? Iba yung ano sa'yo, no? Iba yung ano sa akin. Takyo ka kasi. Ay mga friends, ang ganda talaga Hello? ng... Bun, kinami sa cellphone? Nahulog? Akala ko nawala isang cellphone eh. Ang ganda ng nation trip natin mga friends. Diba, 4 na ako. With our friends. Kalit, akong gusto. Mataba-taba. Yung mga friends natin. Oh, laki yung dalawa. Hold up. Wala na, hindi tayo lahat. Oh? Sino pa bago tayo? Pahinga po muna kayo, ma'am. O doon nga tayo sa live. Pata. Bukod yun. Ayan, pwede mo yung ganito yan. Habang pinibidyo mo siya. Kahirap. Parang video call ba? Nahihiya na sa'yo. Ewan sa inyo. Hindi naman po nangahagat. Pero lang po yun. Kompleto po. Hindi ako na nangangagat. Kompleto po turok nito. Hindi ako nangangagat. Tumatahol lang. Anti-rabies, anti-ano. Anti-titano. Anti-glutong. Tayo. May glutadrip pa po yun. Swine flu. Baboy. Basta talaga. Oh, wala sinabi nila. Ah, sabi mo ba? Narinig ko yung swine eh. Anti-swine flu. Bird flu na. Bird flu pa. I love this. Ay mga friends natin. Saan tayo? Let's go. Tara na po. O tara. Etong foods po, dadali na. Dadali mo. Dadali na po ba yun? Ito po, dadali na po. Dadalhin na po natin yung mga gamit natin. Pupunta na tayo sa Hulugan Falls. Count up muna, count up. Baka kulang tayo. Hindi, okay na yung 14 eh. 12. Barbie, let's go. Tabi niyo yung Sakto, baso niyo. 16. Mga friends, yung mga water bottles natin. Alin po? Hindi po yun ako. Okay, kanina to. Ha? Wala na ba mayroon yan? May basurahan ba dito? Kanina to. Wala daw nagmamayari sa amin. Baso na akin na. Ito, dala ko. Hindi yun sa'yo, Carl. Ay, Stefan. Hindi yun sa'yo. Ay mga friends, tara na ulit. Tunay. Ano ba ginagawa namin? Ano ginagawa namin? And friends, may tatawirin po tayong ilog. Ayun po yung ilog natin. Ay, madulas na naman. Yung sandal mo, nasaan? Oh my God. Ang dulas. Hindi isang putik. Yan po yung tatawirin nating ilog mga friends. Thank you talaga kay Ken. Pinahiram niya sa akin yung cellphone. Wala tayong cellphone na ganito eh. Ito yung tatawirin natin. Yung fairness, ang lamig ng tubig.
Ano ibet? Ay wow. Ang init. Naglilinis pa ng paa yung ating mga friends. Oh my God. Ayan. I'm a crab. Saan yung daan? Pwede naman sa ulo dyan. Saan ba? Dito ba kuya? Dyan ba? The struggle is real. Ito mga friends. Ayun na, we're done sa babalik tayo dun sa may camping site. Tapos may ibang daan daw dun papuntang Holugan Falls. Okay. Yan yung dinaanan namin kanina, yung parang maliit na dam. Ayun, yung sa mga friends natin dun over door. Ay, ito ba? Ay, hindi pala. Hindi pala ito. Oh my God. Ang dami mga bisita dito ngayon, friends. Pwede dito. Malalim ata dyan. Ay, mga ibang ano. Yung isa nakabulasot sa malalim na part.
Parang lasing ka na, Stefan. Nakaraos din.